Let's answer his post. Nito post ni Algadjer Sambulawan. Okay? Shout out sa kanya. So, sagutan natin to. Take note, hindi ko alam ang answer key nito at hindi ko nakita. So, comment below kung sakaling para sa inyo ay mali yung sagot ko. Kasi hindi ko siya na double check kung sino ang mali, ako ba or yung answer ng librong ito. So, let's answer question number 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, yung post niya. Number 10. 50 over 70 is to 7 and 1/7 as 43 over 4 is to what? Unang tingin ko, bakit may minus sign in between? Sa mga choices naman, meron siya mga minus sign. Hindi pala siya minus sign. Bali, whole number si 7 and 1 over 7. Bali, itong improper fraction na 7 is equivalent to this mixed number na 7 and 1 over 7. Para mas klaro, gawin natin ganito. I-divide natin yan. So, 50 divided by 7. This is 7. 7 times 7, 49. So, 50 minus 49 equals 1. Itong 7, yan yung whole number natin. Itong remainder natin, yan yung numerator. Itong 7, kopyahin lang si 7 na denominator. In other words, si 50 over 7, sinimplify lang siya at yan ay equal ng 7 and 1 over 7. So kung ano ang ginawa natin dito, yan din ang gagawin natin dito sa kabila. Dito sa kabila ay 43 over 4. Para mas klaro, gawin natin ang ginawa natin dito. So 43 divided by 4. This is 1 and this is 4. So, bring down mo si 3. 3 divided by 4, 0 yan siya. So, 0. 3 minus 0 equals 3. So, si 43 over 4 ay equivalent na itong 10, yan yung whole number. Itong remainder na 3, yan yung numerator natin. Over, at kopyahin si denominator na 4, or yung divisor natin na 4. So, ang sagot dito ay 10 and 3 over 4. Hanapin natin sa choices. So, letter A, 10 and 3 over 4, or 10 and 3/4. Number 11. In this series, what letter does not belong? D, F, H, J, K. Ang gagawin mo, mag-ABCD ka. So, D. Ang next niya ay E. Then, F. D, E, F, G, H, I, then J, K, dapat K dito. Nakalagay na si K dyan. So, dapat L dito. So, what letter does not belong? Itong letter K. Si letter K ang answer dyan. Kasi, alternate siya. Ang D, bago naging F, mayroon pa siyang nilaktawan na isang letra. Tapos, bago naging H, naglaktaw mo na siya ng isa. Bago naging J, naglaktaw mo na siya ng isa. So, dapat, maglaktaw mo na siya. Ang ginawa niya, K na siya. K na nakalagay. So, yan yung hindi nabilong sa grupong ito. Question number 12. 1/6 is to 2 over 12 as 1/2 is to what? Kapag ganito, ito yung sinasabing number analogy versus ratio and proportion. Mayroon tayong separate video na doon ko in-explain yung regarding sa number analogy, kung ano ang diferensya niya versus sa ratio and proportion. Ito yung ma-explain ko with regards to ratio and proportion. Ang ratio and proportion, yun yung exact na equivalent niya. While ang
number analogy, ang pagkakaiba nito ay kung anong ginawa mo sa isang set, ganun din ang gagawin mo sa kabila. It could be na hindi sila talaga tugma, pero kung ano lang yung ginawa mo sa kabila, yun yung gagawin mo sa isa. Unlike sa ratio and proportion, kung ano yung equivalent sa isa, parang yung sa kabila, ganun din yung equivalent niya. Bali kung tinaasan lang siya or binaba, basta yun yung equivalent niya, exact siya mismo. Unlike sa number analogy, pattern, may pattern siya. Now, isolve muna natin to as ratio and proportion. Pag may mga ganito at hindi siya nakakategorize, unahin natin isolve as ratio and proportion. So, kung ratio and proportion, ito ay 1/6 is 2 over 12 as 1/12, 1/2, equals kung ano ito. Ito yung ratio and proportion. So, ito yung i-multiply mo. So, kung i-multiply mo yan, that is 2/24. At ito yung pang-divide mo, 1/6. So, kung mag-divide ka ng fractions, ito, kopyahin lang siya. Si division maging multiplication. Itong division na to maging multiplication. Si 1/6, reciprocal niya is 6/1. So, i-multiply na natin yan. That is 12/24. So, ang sagot dito ay 12/24. Okay. Doon tayo sa analogy. Although, may pagkapareha. Pero, bantayan nyo lang. Si 1/6 ay pareho lang sa 2/12. Kasi kung i-simplify mo naman si 2/12, 1/6 lang naman yan. So, ang 1/2, kung i-simplify mo si 12/24, 1/2 lang din. Sa choices, walang 1/2. Pero, merong equivalent ng 1/2, which is 3/6. Ngayon, doon tayo sa number analogy. Kasi kung ratio and proportion tayo, dapat stricto tayo sa sagot. Kung dito ay 2/12, dapat ang sagot sa kabila ay 12/24. Dapat meron yan sa choices ang 12/24. Huwag tayong magbigay ng pareho lang sila na 1/2 na 3/6. No. Dapat hanapin mo si 12/24, hindi yung 3/6. Kung ratio and proportion tayo. Now, doon tayo sa number analogy. Ang 1/6, dinoble si 1, bali, times 2 equals 2. Dinoble si 6 times 2 equals 12. So, 2/12. Next, kung ang next dito, kung nag-multiply tayo ng 2 to both numerator and denominator, this will be 2/12. So, 1 times 2 equals 2, 6 times 2 equals 12. Kung anong ginawa natin dyan, yan din ang gagawin natin dito. 1 times 2 equals 2, 2 times 2 equals 4. So, dapat ang sagot dyan ay 2/4. Ngayon, wala din sa choices. Ang nasa choices ay 3/6. Mayroon sa choices ang none of these. Pero, kung meron ka namang katapat dyan sa 2/4 mo, at itong 12/24, so ito na yung itry mong i-answer, 3/6. Kung nalilito kayo sa pag-explain ko, actually hindi ko nakita yung answer nitong dinidiscuss natin kasi post lang ito ng isang member sa grupo natin. Ang sagot ko dito ay yung letter C. What if ang sagot niya, bali, depende kasi sa author ng nagbibigay ng question ito. Kung ang sagot niya ay none of this, kasi nag-stick siya sa, it's either 2/4 or 12/24. Kung doon siya nag-stick, so bali, none of this. Pero, actually, itong 2/4 at saka si 12/24 ay equivalent lang ng 3/6.
So, ito ang dapat isagot muna natin. Bahala na yung author ng libro na yun. Anyway, 3/6 is equivalent to 1/2. Ang given naman ay si 2/12 ay equivalent ng 1/6. So, dapat ang hanapin natin ay yung equivalent ng 1/2. Kasi kung anong relasyon nitong dalawa, ganon din sa pangalawa. So, ang sagot dito ay yung equivalent ng 1/2, which is 3/6. Question number 13. Ang given dito, 1, 2, 3 is to 3, 2, 1. Binaliktad lang yung mga digits. As 5, 6, 7 is to 7, 6, 5. Question number 14. This is 0.2 or 0.20. Pareho lang yan kasi pag after sa decimal point, pag may 0, 0 pa yan, pareho lang yan. 0.2. Pareho lang yan ang value. So, si 0.2 is to 10 as 1.8 is to what? Unahin natin yung ratio and proportion. Kapag ratio and proportion, i-multiply mo lang ito. This is 18. 10 times 1.8 equals 18. 10 lang naman yan. So, mag-move ka lang ng decimal point to the right. Isang place. So, 18. 18 divided by, ito yung pang-divide mo, divided by 0.2. Pag mag-divide tayo ng may decimal point, yung divisor natin, mag-move ka ng isang place to the right. Kung isang place to the right ka nag-move sa divisor mo, mag-add ka ng isang 0 sa dinivide mo. So, maging 180 divided by 2. 180 divided by 2, that is 90. So, 90 ito. Nasa choices ang 90. So, ang sagot nito ay letter B. Since hindi naman siya nakalagay na number analogy siya, ipapakita ko sa inyo yung difference ng number analogy kaysa plainly ratio and proportion lang. Pero unahin natin yung pag-solve as ratio and proportion kasi ganun din naman. Kung anong ginawa mo sa kabila, like example, kung ang ginawa mo dito sa kabila ay nag-multiply ka ng 50. Bali dito, nag-multiply tayo ng 50. So, 0.2 times 50, that is 10. So, itong 1.8, si 1.8, kung mag-multiply ka ng 50 dyan, that is, ang answer dyan ay 90. Okay? So, kung ang ginawa mo dito ay nag-multiply ka ng 50, mag-multiply ka rin sa kabila ng 50. 90 ang sagot. Ganon din, 90. Another way, kung gawin natin siyang number analogy. Marami pa kasing pattern yan ang number analogy. Hindi siya katulad sa ratio and proportion na fix siya. I-multiply sila at ito yung pang-divide mo. Yan yung ratio and proportion. Cross multiplication. Erase muna natin at doon natin siya isolve as number analogy. So, pangit na handwriting ko. Number analogy. Stick na tayo sa answer na 90 ha. Ang sagot dito ay 90 kasi nasa choices siya. I-explain ko lang further kung sakaling walang 90 sa choices. Doon tayo sa number analogy. Itong 0.2 or 0.20 kung gusto nyo, i-multiply natin ng, mag-add muna tayo. Bali, mag-add tayo ng 0.8, that is 1 tapos times 10 equals 10. So, kung anong ginawa natin dito, ganun din ang gagawin natin sa second set. This is 1.8 plus 0.8 equals 2.6 times 10. So, pareho lang, equals 26. Wala sa choices yung 26. Pero, kapag itong 90 wala sa choices, usually, ito or any pattern na meron, ito yung sagot. Para hindi kayo malito. Ang uunahin yung gawin ay yung ratio and proportion.
At yung una nating sagot na 90, yan na yung sagot dito. Kung paano itong 0.2 naging 10, ganun din siya, ang 1.8 naging 90. Minomultiply, again, uulitin ko lang bali ha, minomultiply ng 50 ito, kaya naging 10. Ito naman ay minomultiply ng 50, kaya naging 90. Or, minomultiply ito, 10 times 1.8 equals 18, divided by 0.2 equals 90. Question number 15. In this series, what letter comes next? A, E, I, M, Q, kung anong next daw. So, i-identify natin. A, bago siya naging E, A, B, C, D. Saka siya naging E. Then, E, F, G, H, I. Dito pala nakita mo ang pattern na may tatlong letters. I, next sa I, J, K, L, M. Kapag dito, tatlo na yan, automatic ka na, pwede ka nang dumiretso dito. Q, R, S, T, U. So, ang sagot dito ay letter U. Pagpatuloy lang natin yung pattern. So, M, N, O, P, Q. So, tagtatlo pa rin. Q, R, S, T, U. Addition lang when it comes to number series or any kind of series like letters, mga letters. For me, hindi siya madali unless lang kung lagi niyong ginagawa, bali praktisado kayo or alam niyo yung ibang mga technique. Kasi may mga techniques yung paghanap ng mga pattern. Pwede siyang alternate, pwede siyang add and deduct or multiply or divide, kaya mga ganyan, or square roots. So, maganda pa rin sanayin yung sarili sa mga ganitong mga quizzes para sa actual exam, makuha mo agad yung mga pattern, yung mga patterns na hinahanap mo. Question number 16. This is 0.0036 is to 0.06. Anong meron sa kanila? Ito, kung square root mo to, ang sagot dito ay 0.06. So, kung ano ang ginawa natin dyan, ganun din ang gagawin natin dito. So, kung i-square root mo itong 0.0025, ang sagot dito ay 0.05, letter D. Ang gagawin muna natin ay paanong naging ganun. What if hindi mo alam paano mag-square root ng decimal? By the way, sa Civil Service 2018, lumabas yung square root ng 0.000081. Okay. Paano mag-square root ng decimal? Perfect square yung number, like 36. Perfect square siya ng 6. So, paano mag-square root? Gawin mo siyang fraction. So, itong 0.0036 is the same as 36 over 1, 2, 3, 4. 1, 1, 2, 3, 4. So, 36 is equivalent to 6 over 10,000. Square root of 10,000. That is 100. So, 6 over 100 is equivalent to 0.06. Yan. Doon tayo sa pangalawa, sa kabila. So, square root of 0.0025. Take note ha, mayroong lumabas last year na square root of decimal number, yung 0.000081. So, dapat malaman nyo to kung sakaling mayroon na namang lalabas this year. Equals, gawin mo siyang fraction. 25 over, lagyan ng 1, 1, 2, 3, 4. So, apat din ang 0. Then, square root of 25 is 5. Square root of 10,000 is 100.
So 5 over 100 is equivalent to 0.05. So ang sagot dito ay 0.05, letter D. Number 17. How many letters? Ang tinanong dito is how many. So number ang sagot mo. Ilan? Okay. So how many letters in this line come just after an even number? After an even number. And just before a number smaller than 8. First, just after an even number. Asan man yung mga even number? Ito yung mga even numbers. Yan, yan, at saka yan. Just after an even number, ito yung after ng even number. See, A, D, yan, after sa even number, H at saka si K. Then, and just before a number is smaller than 8. Before, bali, ito yung after. Just before a number smaller than 85, smaller than 8. So, isa na tayo, 1. Then, just before a number is smaller than 8. Si 3, smaller than 8. So, 2. Again, just before a number smaller than 8. Si 4 ay smaller than 8. Before man. After sa number. So, 3 na. Next. Asan pa yung isa? Just before, smaller daw. Letter man yan siya. Dito tayo mag-focus sa letter K. Smaller than 8 pa rin si 7. So, ilan na? 1, 2, 3, 4. So, ang sagot sa number 17 is 4. How many letters in this line come just after an even number? Ito si letter A. Even number niya, 2. After an even number. Ito yung even number. After ba niya, yun yung letter na. Just before a number smaller than 8. Smaller than 85. Next, si D. Even siya, smaller than 8 si 3. Next, si G. Erase nga natin to. G. So, even number si 8. Smaller than 8 si 4. Next, letter K. Even number si 4. Smaller than 8 si 7. So, how many letters in this line come just after an even number and just before a number smaller than 8? 1, 2, 3, 4. So, 4 ang sagot dito. Question number 18. 10 is to 20%, 20%, as 18 is to what? Unahin natin yung literal na ratio and proportion. So, 20% of 18, that is 3.6. I-multiply mo lang si 0.2 times 18, that is 3.6. Kapag ratio and proportion, i-multiply mo yan at ito ang pang-divide mo. Yan yung ratio and proportion. So, 3.6 divided by 10, mag-move ka lang ng decimal to the left side, that is 0.36. Ang pinag-usapan natin dito ay percentage. So, mag-multiply ka ng 100%, and that is 36%. In other words, pwede rin to. Pwede mong i-disregard si percentage. Kasi percentage din naman ang lalabas. So, ito, disregard mo yung percentage na yan. Dito ka mag-disregard ha. Kasi maglalagay ka rin namang percentage sa kabila. So, this one is 360. I-divide mo ng 10. Ito yung pan-divide mo. That is 36. At nandun yung percent sign mo. So, ang sagot dito ay 36%. Nandyan man sa choices sa 36%. So, yun na yun. Another way pa. Kung ganun din ba ang lalabas? Si 10, minomultiply ng 2 at nilagyan ng percent sign, that is 20, ginagyan ng percent sign. So, 10, minomultiply ng 2, nilagyan ng percent equals 20 at may percent sign. Ganun ang gagawin natin sa kabila. Bali, 18 times 2, that is 36, at lagyan natin ng percent sign. Nasa choices natin. So, ang answer dito ay letter B.